Bakit habang tumatagal, mas nagiging complicated ang buhay? Dati wala pang pa-AI na yan eh. Dati kung anong itsura mo, kung matangos ang ilong mo, matangos talaga. Pero ngayon, kapag ka nakita mo yung picture sa profile picture niya, bakit naman sino-zoom in yung mukha ko sa ano? Oy, pure silicone. Sabi, mahal na mahal ni Diyos. Ba't ang bilis ng rap ko ngayon? Para na akong siglak din. Naunahan ko na siglak na. Abangan nyo na lang ang kwento nila mamaya sa Dear Love. Hoy, iba! Ibang tunog yan! Ayan na naman, pinapasok nyo. Ganun. Zoom in. Sige nga, try natin yun. Zoom out muna. Zoom out. Okay, 1, 2, 3, go. Zoom in. Zoom out. Zoom in. Zoom out. Nakakaya yung mga pinaggagawa natin. Hindi na nagsalita, sumayaw na lang. Makanor, nakita ko ito kagabi. Iba, 3, 1-0, parang ganun. Kabilang stasyon pinapakinggan mo dito. O iba yung minakinggan ko. 110.5. Gusto mo talaga eh. Iba ba yun? Ibang stasyon ba? 10.5. Radio. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.